So wapen ka bali, nagsuta mo pong yan king barangay Gutad. Tamo po mami wheelchair, tamo mami tungkod, tamo mami hearing aid. Nung mag-promote tamo pong business kareng ang mga lalating business kaya po kin Balen Florida Blanca lalo na. Suta mo pong yan king Gutad at atsuya po yung kakatamo kalagor. Nanilagyo mo kasi my friend. Mark Angelo Peñaflor po. Mark Angelo Peñaflor. I-follow yan kay Facebook. So ating yung business po yan chicken inasal At o yan, invite mo din kaya katamong kabalen, kaya ni King Balen Florida Blanca, nasali lang kaya kang nanangnang manok. Nagtitinda po ako ng chicken inasal, tapat po tayo ng Lettuce grocery po. Sinimulan lang po natin dito sa Florida para may showcase lang po yung di-kalibring manok po. Try nyo lang po. So, yung isang manok, magkano yung isa? Pagka a la carte po sir, 119 po yung legs, yung pecho po is 139. 119 yung a la carte. So, ito po, kamura na mo Opo. At pangkadaguling chicken na. A la carte, 119. Tapos itang, May rice po, at yung rice na, magkano yan? 139 po. Then, 139 at yung rice tapos pagka unlimited po 159, tapos po 179 po yung pecho. Unlimited na rice. Yes po, yung Pwede 179. kayong mga Kenny kabalen na yan. Atin yung dining table din Kenny Yan. Pwede ko pong mga Kenny. At Kenny na, mga anak kayo Kenny King Chicken Inasal. Bali, yung lagyo na Petos Grill. Yes po. So, kailan ba nag-start to pare? 2003 po. 2003. Sa Dinalupihan Sa po. Dinalupian siya. Parang branch to. Opo, hindi po. Nag-online po ako doon, tapos tinry ko po mag-physical store muna rin. Dito sa Florida Barangay po. Gutad. Buti Gutad na pili mo yung Barangay Gutad. Gusto ko lang po may showcase sa Kapampangan po yung gawa po natin. Ito. So, takabalen mga anak kayo po Kenig yung Barangay Gutad. Kenig Petos Grill. Yan. Chicken Inasal. Hanggang nukang oras Kenny? Mag-start ka ng anong oras? For now po, 5 o'clock po hanggang 5 o'clock hanggang anong oras po kayo? 11 po. 11 ng gabi. Ayun. So, kung maranop na ka, kabalen. Hindi nakasaling manok. May libre kaming Subukan sabaw. tayo. Hindi ako libre sabaw. Okay. Dakal po salamat at yabi-yabi taong pumisaw-saw para po so pandeng kaya katamong malalaking business, mararagula business kaya Balen Florida Blanca. Ako pika kayo pong bansang konsyal Jojo Bitog. Magpasalamat kaya ka na akong taluguran at magpasalamat nga po kaya kayo. Dakal po salamat. Maya pabingin po kaya kayo nga. Palaki ang sariling atin. Ang buong puso may magsilak na hangarin. Turismo Akainisol, Turismo Akainisol.